Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may maseselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Sabado sa The Chosen One. The Return ang tema ng soap opera dahil muling nabuhay ang characters na sina Elijah, Miss Jane at Mike sa istorya. Pagdating sa live studio, ang nabuhay naman ay ang loob ng anim na natitirang chosen players dahil sa encouraging words mula mismo sa soap opera director, Derek Topol Lee. Pero agad na numbalik ang kanilang kaba nang magsimula ang botohan, lalo pa noong na-announce na ang bagong pasabog. Wala na po tayong trouble trio at wala na rin pong ibibigay na ligtas point. Matapos mabilang ang mga boto, ang lumabas na delikados, I'm very sorry, pero ikaw ang unang delikados ngayong gabi. Gab! I'm very sorry, Andy. Ikaw ang bubuo sa delikados. Ngayong gabi, ang siguradong safe from elimination ay ang dalawang natitirang love teams na Zach Ham at Rob Sin. Isa kina Gab at Andy ang magtutuloy-tuloy pa sa laban at isa naman ang mawawala na ng pag-asang maging The Chosen One. Good evening mga katropa! Welcome na welcome kayo sa isa na namang kapanapanabik na episode ng nag-iisang pili-serye ng bayan, ang The Chosen One! I am your chosen host, Mele Cantiveros Francisco. At ito na po ang ating ikasampung episode. At syempre, kapartner ko pa rin. Kasama sa wakas, andito siya ngayon. Ang multi-awarded actor, host, and chosen mentor, Koiz Jong Hilario. Magandang gabi, Koiz. Magandang gabi. Na-miss kita, Melay. Na-miss ka namin, Koiz Jong. Ang dami rin nagtuan talaga, nag-message niya. Saan si Koiz Jong? Pero syempre, gusto ko masalamatan si Direk Topili dahil siyang pumalik sa aking trabaho. Maraming salamat, Direk. At syempre, good evening po sa lahat ng mga katropay worldwide na nanonood sa atin sa Pie Channel website at sa ating official YouTube channel na I Am Pie Official. Yes, pero bago ko sabihin yung aking sasabihin, Koiz Jong, gusto lang namin ikaw i-congratulate ulit sa magpasikat. Talagang kayo ang nagwagin. Yeah. Alam mo kung bakit? Swerte ng mga anak mo. Oh, yeah. Lucky charm siya, lucky charm. Si Stella at si Mela. Ay, salamat, Koiz Jong. Pero kasi nag-congratulate din kami sa'yo last time. Pero ito talagang gusto namin marinig mo mismo. We're very proud of you. Yay! Salamat, Mela. Ayan. At syempre, dito sa ating The Chosen One Live tayo ngayon sa Free TV. I-riskan nyo lang ang inyong digital boxes at hanapin ang Pie Channel. Mapapanood din tayo sa Sky Cable Channel 21 at sa GLive on your GCash app. Yes, Melay, siguradong buhay na naman ang usapan online tungkol sa The Chosen One. Kaya para manatiling updated, gamitin lang po ang ating hashtag for tonight's episode, hashtag TCO Pasabog. Wow! TCO Pasabog, talagang pasabog talaga yung hashtag natin. Hashtag pa lang, talagang ang tindi ng dating ha. Mukhang super explosive ang episode ng soap opera ngayong gabi. Kasi explosive ng aking earrings. Yes! Grabe, may dugo. May dugo. Pero syempre naman, especially since ngayon, meron na lang tayong anim na remaining players. At bago matapos ang episode ngayong gabi, lima na lang sa kanila ang matitira. Ay!
And speaking of Pasabog, Kuis Jong, may malaking sorpresa din tayo, Kuis Jong, para sa ating mga katropay dahil mayroong very, very special guest na makakasama namin ni Kuis Jong para sa performance evaluation mamaya. Kaya make sure na hindi nyo ito mamimiss. Tama, at ito pa ang talagang hindi nyo dapat mamiss ang mga bagong boom! Pasabog! Sa soap opera, maaabutan kaya ni Elijah ang killer? O maiisahan ba siya ni Nino at Miss Jane? Ito na po ang pagpapatuloy ng kwento sa nag-iisang piliserye ng bayan, ang The Chosen One! Iiwan lang ba talaga natin yung bangkay ni Mike Chan pagkatapos ng ginawa niya para sa atin? We did not dump his body. We're simply hiding it so that Nino does not find it. I know you're trying to be better, just like the rest of us. And for what it's worth, I trust you. No! Naubusan na po tayo ng oras. Kailangan na po natin silang patayin lahat bago pa nila malabanan. Mukhang kailangan na po talaga ng tulong nyo. Ikaw, sino ka ba? Paano ka nakapasok dito? Elijah Dacobos. Sinubukan niya ako patayin noon. Ngayon, mapapatay sa kanya. Kaya kailangan tayong makaligtas para maitama natin yung mga mali natin. Mike! Tulungan niyo kami. Miss Jane? Pero paano? What happened to you guys? Hindi ka ba yata talaga oras? Yan na lang nakita namin kayo. Hindi ba't ito ginagawa? Rinyo, kung may galit ka sa akin, ako na lang. Rinyo, huwag mo silang itamay. Awa ka sa kanila. Rinyo, tayong dalawa na lang ang magtotoo. Please, ninyo. Elijah, kaya kitang dalhin kay Nino. Pero kailangan mo ipangako sa amin na makakatakas kami dito. Wala na tayo oras! We need to help me get out of here! Nakalock! Nakalock! Sala, Paula! Nasaan sila? May taning na ang buhay ng mga kasama mo. Kailangan na natin sila hanapin, Elijah. Tulungan ko kayo. Hindi ako aalis dito hanggat hindi ko napapatay si Jim and Lazaro. At kung sino pa man ang kasabot niya. Patawarin niyo po ako sa mga pagkungulang ko. Busog ka lang ninyo, ha? Sa'yo lahat yan. Deserve mo yan, okay? Miss Jane? Jimwell po. I'm sorry, Jimwell. Kasi ang galing mong umakting bilang ninyo. Sorry po ulit, Miss Jane. Sa mga nagawa kong mali. Promise po, hindi na po mauulit. Jimwell, no worries, no worries. Kitang-kita ko ang lahat ng sakripisyo mo sa mission natin. Kaya proud na proud na proud ako sa iyo. Para kay Nanay, Miss Jane. Hindi lang para sa nanay mo, kundi para sa lahat ng mga taong napagkaitan ng hustisya. Uubusin natin lahat ng nakakalusot sa batas. Pangako yan. Ano pong mangyayari pag naubos na yung oras? May pasasabugin akong bomba.
Mike, there's a reason kung bakit ka nabuhay ulit, okay? Hindi ito ang katapusan natin. Kaya kapit lang. Dito. Hindi tayo pwede magsayang ng oras. Sigurado may masamang mangyayari sa mga kasama ko. Sabihin mo nga sa akin, ano ba talagang nangyari sa'yo? Bakit ngayon ka lang nagpakita? Kung ako lang nasunod, tagal na ako nagigante. Nakatakas ako. Nagsumbong agad ako sa mga pulis. Pero pagdating nila sa lugar na tinuro ko, wala silang nahanap ni isang patak ng dugo. Tinago nila lahat ng ebidensya. Kinugil ko lahat ng oras ko sa paghahanap sa jingwell na yun. Dalawang taon ko itong pinaghahandaan. Kaya huwag na huwag mong sasabihin na nagsasayang ako ng oras, Charlie. Hindi mo alam kung gaano katagal ko hinintay itong pagkakataon na to. Ikaw nang bahala kay Junwell. Gawin mo kung ano yung gusto mo. Pero kailangan ko iligtas yung mga kasama ko. Bakit ba masyado silang importante sa'yo? Sigurado ka bang mahalaga ka rin sa kanila? Do you remember kung saan kwarto tayo dinala na Miss Jane? Hindi ko alam eh. Tsaka madilim nun eh, kaya hindi ko rin na kabisado. Pero mahanap rin natin yan.
Tao po! Pulis! Evening po. Yes, sir. Ano po maipaglilingkod ko? May natanggap kaming report galing sa isang Emma Daluyot. Andito daw sila sa loob ng building. May kasama daw silang killer. Oo, dati kong empleyado si Emma at isa siya sa mga nawala ng trabaho nung nag-cost-cutting kami. Simula nun kung ano-ano na mga pinagsasabi niya sa kumpanya namin. Una, siniraan niya kami sa social media. Ngayon, nag-report siya sa police. It's so disgusting. Mabuti na lang, mabilis kayong umaksyon, mga sir. At saludo ako sa mga police na katulad ninyo. Thank you, thank you po. Thank you po. Pero serious offense na itong false police report. Sa wakas, may grounds na ako para makahingi ng restraining order laban sa kanya. Sige po, pasensya na po, ma'am. No worries. Yan na naman talaga tayo. But bago kayo umalis ito, may ibibigay ako sa inyo. Uy, thank you po, ma'am. Salamat po. Sige po, mauna na kami. Pasensya na po sa bala. Mabuhay kayo, mga sir. Thank you po, thank you. Mag-ingat po kayo. Hindi pa rin nawawala yung pagiging abogada niyo, Miss Jane. Anong gagawin mo, Jimwell? Oh. Thank you for staying with me here, Emma. I'd give you a high five, but all I have is three. Hey, are you okay? Eh, hindi ko lang matik na nawalan ka ng daliri ng dahil sa akin. Okay lang. Daliri lang yan. Okay? Malayo sa bituka. Right? I would sacrifice all of my fingers just to keep you safe. Kinakabahan ako para kay Rachel at Jessica. Hindi ka mapapatawad sa sarili ko pag may nangyaring masama sa kanila. Ano pong sabihin yan, Mike? They're just doing what they think is right. Parang ginawa ni Miss Jane para sa atin. Ganun ba? Yung sinakripisyo niya yung sarili niya? Charlie. Miss Jane? Don't act surprised, Charlie. Alam kong gusto mo kong kausapin. Swerte mo lang dahil gusto rin kitang kausapin. Miss Jane, nasan sila? Shh!
Halika. Upo ka. Have a seat. Charlie. Bakit mo ba ginagawa to? Bakit mo kinakampihan ang mga makasalanang tao? Bakit mo sinasabotahe ang misyon natin? Aplikante. Siguraduhin walang makakatakas sa kanila habang pinapatay sila isa-isa. George, gusto ko din mag-sorry. I'm sorry kung ginudge kita nung nagsabi ka ng kasalanan mo. I'm sorry kung naging ipokrito ako. Magulang ko mismo yung nagawan ko ng kasalanan. Hey, no, stop. We don't have to dwell on our past mistakes. Okay? Instead, we use that to motivate us to get out of here. Okay? Mahirap pa yung gawin, Charlie. Di ba hindi naman? Parehas natin gusto to. Kaya ka na sa misyon na to. Di ba, Charlie? Alam ko pumayag ako noong una, pero may mali sa misyon na to, Miss Jane. Hindi tamang pumatay ng tao dahil lang may mga kasalanan sila. Wow! Sasabihin mo talaga sa akin yan ngayon, Charlie? Matapos ng ginawa mo sa tatay mo, huwag na huwag mong kalimutan ang ginawa niya sa'yo. Dahil yun ang rason kung bakit nandito ka. Hindi ko na kaya makita mamatay yung mga kasama ko. Desidido ka na talaga na talikuran kami ni Jimuel. O siya, hanapin mo na mga kasama mo dahil malapit na matapos ang oras ninyo. Jane, hindi ko na kaya makitang may mamatay pa sa kanila dahil sa akin. Well, hindi mo makukuha na ka, Charlie. It's either sumama ka sa amin ni Jimuel o mamamatay kang kasama sila. Sige, puntahan mo mga kasamahan mo sa may secret room, malapit sa may orientation room at bilisan mo dahil malapit nang maubos ang oras ninyo. Tick-tock! Tick-tock! Ganyan talaga siguro, Mike. We really have to make sacrifices to survive. Mike, I can't believe I'm saying this now, but I'm willing to sacrifice my life for you. Everything is gonna be okay. It's all right. For assurance, I would give you a thumbs up, but, you know, yeah.
Tingin mo ba mapagkakatiwalaan si Elijah? He's all we have. He's all we have to survive right now. And Charlie trusts him. So we have to trust him too. Charlie? Si Rachel! Bilib din ako sa inyo eh. Dalawang makasalanan. Nagbubuwis ng buhay para sa ibang makasalanan. Iba rin, iba rin. Ninyo, alam kong galit ka sa amin na nagkamali kami. At hindi ko alam kung ano yung rason bakit kinagawa mo sa amin lahat na ito. Pero please, huwag mo sirain yung buhay mo. Huwag mo ilagay sa, huwag mo ilagay yung batas sa kamay mo. Ano-ama mo na. Akala nyo, itong pagsasakripisyo nyo ang kabayaran sa mga kasalanan nyo? Hindi. Kamatayan ang naghihintay sa inyo! Oo! Makasalanan kami ninyo. Pero kung mamamatay lang din kami, mas gugustuhin na lang namin mamatay ng gumagawa ng mabuti. Wala na kayong magagawa. Kahit ano pang sabihin nyo. Ka, Miss Jane, napakasama mo! Sobrang salbahe ba ni Miss Jane, Kristo? Pero alam mo, congratulations, napakagaling mo. Uy, Kristo, huwag kang magaling, Kristo! Sobra, sobra. Palakpakan for Miss Jane and Melay. Uy, tumulong naman. Palakpakan. Ay, pero ang pinakamagaling talaga, Kristo, is yung police at saka yung mga nurse. Talaga nagkaroon din dyan ng mga EO natics at Denise natics. Pero, grabe, si Miss Jane lang yung kuwana. Ang totoong meron, talaga mabait talaga ito. And speaking of totoong buhay, ilabas muna natin sa Astra Nuevo ang ating mga remaining players at dito muna sila sa live studio. Starting with the Delicados. Nagkataon pa na silang dalawa ay parehas ng walang kalam team. Please all welcome Gab! At ang isa pang Delicados, narito rin po si Andy. Susunod namang tatawagin ay ang four players na safe from elimination tonight. I-reveal na rin natin ngayon ang percentage ng kanilang nakuhang vote last week. Unahin na natin si Maxine. Maxine, ikaw ay nakakuha ng 19.11%! Thank you, Maxine. Sunod naman natin tatawagin ay ang ka-love team ni Maxine. Walang iba kundi si Rob. Rob, you got a total of 19.18%. Let's now call on Seham. Seham, your score is 18.67%. Last but not the least, papasukin na natin si Zach! Zach, ang mga nakuha mong boto ay 18.64%. Ngayon alam na natin ang scores ng mga players na safe sa elimination tonight. Let's find out kung ano ang current ranking nila.
Reveal! Vitaboard! Oh, amazing! Si Rock po ang top 1 ngayon sa Bida Board. But as you already know, wala na pong ligtas points o immunity ang top 1. Kaya kasama pa rin po si Rob sa butuhan mamaya. Mga katropa, bago po tayo magpatuloy, gusto po muna namin i-congratulate si Andy para sa kanyang nominations sa 38 PNPC Star Awards. Congratulations! Grabe talaga po, John. Talagang hindi ka talaga nagkamali. Ang galing-galing talaga ni Andy. Yes, mga katropay, si Andy po ay nominated para sa awards na Best New Movie Actress of the Year and Movie Love Team of the Year para sa pelikulang Cop in the Act. Congratulations! Thank you! Thank you! Ano gusto mong sabihin sa mga sumusuporta siya na talagang nag-nominate din sa'yo? Siyempre, grabe yung pasasalamat ko sa inyong lahat dahil patuloy po kayong naniniwala sa akin. Patuloy niyo po ang sinusuportahan sa bawat proyekto at bawat blessing na binibigay sa akin ng management. And of course, I'm also thankful to ABS-CBN, to Star Magic, to Star Hunt sa patuloy niyong tiwala and guidance para patuloy din ako mag-grow bilang artista. Oh, congrats, Andy! Again, congratulations, Andy, mga katropay! Ngayong gabi ay mayroon lang kayong one vote to save your chosen player. Talaga masusubukan ang inyong pili-pili power at para mas klaro ang mga detalye, narito po ang ating bagong voting mechanics. Katropay, ikaw ang napili. Wala nang ibang tsansa, kaya dapat sigurado ka. Malapit na nating malaman kung sino ang magiging the chosen one. Kaya mas i-level up na ang botohan. Mula sa 3 rounds of voting, meron na lang kayong isang round para bumoto. At hindi lang yan, bumoto ka na. May pa-premyo ka pa. 5 sa ating mga katropay ay may chance manalo ng 1,000 each tuwing Sabado. Iscan ang QR code o kaya sumali sa pie.com.ph/join. Bumoto lang ng player na gusto mong iligtas at mag-guess sa inyong screen para makasali sa raffle. Ikaw ang panalo. Boto mo ang bubuo sa kwento. Samahan nyo kami linggo-linggo. At alamin natin kung sino ang ibiboto nyo na maging the chosen one. Mga katropay, sino kaya kina Rachel at Cheska ang aabutan ng mga galamay ni Miss Jane? Pasasagot natin yan sa pagbabalik ng The Chosen One! Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may maseselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Chosen One. Kasama po namin ngayon ang mga delikados na sina Gab and Andy. Kausapin po muna natin sila bago ang final revelation ng ikalimang player na ma-eliminate sa ating piliserye. Gab and Andy, anong masasabi ninyo ngayong baka ito na ang huling episode ninyo sa The Chosen One? Mauna ka na, Gab. Masasabi ko po na baka ito na po yung huling episode na kasama po ako. As Jessica, syempre po, nakakalungkot, pero sobrang ganda po at sobrang grabe rin po yung experience ko po sa TCO kasi sobrang dami ko pong natutunan at madami rin po akong nagkaroon ng friends and bonding. Aww. So I'm really happy po. Thank you so much, Gab. How about you, Andy? Ayun po, I'm really grateful na binigyan ako ng pagkakataon para gampanan yung role ni Rachel and I was able to share her story sa mga katropay natin, sa ating mga viewers. And kahit ano, kung ano man yung magiging resulta, if it's me or Gab, I know that we both did our best sa death scenes namin. We both did gave our all, knowing, even from the beginning episode, lagi po namin binigay yung anong kaya namin gawin. Kaya, whatever happens, I'm still grateful. We're still grateful. Thank you and good luck, Gab and Andy.
Handa na ba kayo sa grand revelation? Mga katropay, matindi na ang tensyon dito. Siguradong ako, ramdam nyo rin yan saan man kayo naroon. Mabuti pa, sabay-sabay na natin alamin kung kaninong chosen journey ang magwawakas na ngayon. Panoorin niyo po ito. Jessica tsaka si Rachel. For us. He's on our side. And don't you worry, he saved our lives earlier. Elijah, ano nangyari? Dinambot ni Jim Boyle yung mga kasama niya. Pero okay na. Pinatay ko na siya. Nasaan si Jessica tsaka si Rachel? Hindi ko alam. Wala akong kasalanan.
ginawa mo lahat ng makakaya mo. Siguraduhin walang makakatakas sa kanila habang pinapatay sila isa-isa. Right.
Grabe. Grabe yung mga eksena, pero Melay, congratulations. Napakagaling ng eksena mo. Uy, Chris Joe, nakakaya naman, Chris Joe. Hindi ko ganyan siya, kasi direct topeli talaga yan lahat, Chris Joe. Alam mo naman yan, Chris Joe. At grabe na ang pangyayari sa TCO, ha, The Chosen One, ha? Sa, grabe, hindi tayo nakagalaw lahat. Sa huling patindi eksena. Patindi ng patindi. My God! But ito na nga, so sad to say, we're very sorry, Andy. Ikaw ang ikalimang player na na-eliminate sa soap opera. Ngayong alam na natin na si Andy ang nakakuha ng pinakamababang boto, tingnan natin muli ang current ranking ng players sa Bida Board. Andy, ano ang message mo sa mga katropay natin at sa iyong co-players? Okay, so there's a lot to be grateful for. I want to say thank you first of all to Pi Channel. Thank you so much, Sir Alex, Sir JD, for creating this amazing story, for allowing me to be a part of it. Thank you to Direct Topel, to Direct Jack, to Direct Richie, to Direct Flo, to the whole production, staff, crewmen, even yung mga nagbibigay ng pagkain sa amin. Thank you for your hard work. Thank you na lagi talaga kayong nagsisipag para gawin tong project na to. And of course, sa aking mga co-players, Zach, Seham, Rob, Maxine, and Gab, congratulations. It's an honor to be working with all of you. Thank you for making this a fun experience. Thank you na mas nakilala ko kayo and naka-work ko kayo. And I'm looking forward na mag-work tayo ulit in the future. Galingan nyo. I'm so proud of all of your improvements and all of what you've shown the past episodes. And of course, Quiz Jong, Ate Melay, Ate Kyla, thank you for inspiring me. You are great actors and actresses and you inspire me so much. Thank you for guiding me as well, Kuya Jong. Lahat ng mga advice mo sa akin, gagamitin ko talaga yon sa mga future projects ko. And of course, I wanna say thank you sa aking mga katropay, my The Andy Fam, Kodrea. Thank you for supporting me and Rachel. Thank you for all your votes. Thank you for all the love that you have shown. And to ABS-CBN, to Direct Lauren, to Sir Raymond, to Tita Cory, to my handlers and managers, Ate Jo, Ate Jed, Ate Jessie, thank you sa pag-aalaga niyo sa akin. And thank you to Rachel for being a part of me. Ay. And thank you to you, to Andy, for appreciating us. Grabe, wow. Memories niya lahat, Quiz Jong. Grabe, sobra, sobra, sobra. Iba. Quiz Jong, ano naman ang masasabi mo sa iyong favorite talaga na players? Favorite talaga? Hindi naman ako, sa tingin ko lang kasi napakagaling talaga ni Rachel talaga. So, totoo lang ako, aminado din ako kung ako din ang mentor. Anong gusto mong sasabi? Well, nagugustuhan ko ang isang tao kung sinusunod yung sinasabi ko and ginagawa yung trabaho niya. And since episode 1, nakitaan ko siya ng potential. And sumunod ng mga episodes, pinakita niya na talagang nasa in-character siya pag ginagawa niya yung character bilang Rachel. No, kaya sabi ko sa kanya, talagang kahit na ano mangyari sa taong to, eh talagang may puwang sa industry na to, lalo-lalo na sa acting. So, sana mababaon mo lahat ng mga natutunan mo rito and stay humble. Kasi napakalaking bagay ng attitude dito sa industriya na to. Magaling ka na, pero kung magiging humble ka pa, mas malayo pa mararating mo. Good luck! Thank you, Chris Jong! Oh, grabe ang lungkot naman. Thank you so much, Chris Jong, sa sinabi mo. And kaya naman, base sa nakaraang botohan, ikaw, Andy, ang tsugi ngayong gabi. Andy, sa bawat episode ng soap opera talagang ibinubuhos mo lahat ng makakaya mo. Kaya napakagandang balikan ng mga naabot mong milestone sa iyong very meaningful journey dito sa The Chosen One. Let's all watch this. I really value yung journey ni Rachel dito kasi somehow naging maganda din siyang example sa mga viewers. And action! She made sure to remind me of that every single day.
In terms of acting, ang dami kong techniques na na-explore na alam kong magagamit ko sa future career ko ngayon sa industriyang to. Galing ka lang kasi nung nakikita ko na from galing sa maarte hanggang sa naging mataray. Napaka-natural na actress ni Andy. And kasi nakikita ko na inaaral niya talaga yung screen. And dahil sa kanya, mas na-motivate kaming lahat kung paano mag-improve. It has been an honor working with you from a very experienced actress. I'm fairly sure that everyone's proud of you. Andy, what a miss is our makeup and chika sessions rin. Napakagaling mo talaga sa acting, kaya kayang-kaya mo yan. Good luck! We love you, ma. Siyempre, gusto ko magpasalamat kasi grabe yung tulong mo rin sa akin. More blessings and opportunities to come sa'yo. Love you always, ate. Anything but gratitude talaga. I'm honored to be working with amazing cast, with an amazing production. Kaya maraming salamat talaga to Pi Channel and to the whole Chosen One family. And there you have it! XOXO, Andy. Mwah. Matapos ma-eliminate ni Andy, nag-reset na po ang ating bida board and back to zero na ang scores. At dahil lamang players na lang ang natitira, lalo pang nag-level up ang pressure, ang kaba at sadness, especially since next week, isa na naman sa kanila ang maliligwak. Pressure ba ka mo? Sobrang pressure. Ito ang mas magpapatindi pa dyan. Magkakaroon na tayo ng elimination every episode. Kaya mga katropa, sobrang crucial po ng inyong bawat boto every week. Huwag kayong mag-alala mga katropa, tutulungan namin kayo sa paggawa ng mahalagang desisyon na yan. Dahil performance evaluation na po sa susunod sa pagbabalik ng The Chosen One! The Chosen One. Kanina po ay na-eliminate na si Andy, kaya 5 players na lang po ang nananatiling buhay sa soap opera. Next Saturday, mababawasan na naman ng bilang na yan ang isa. So, to help you to decide kung kanino nyo ibibigay ang inyong one vote to save, i-evaluate po natin ngayon ang ating chosen mentor na si Koys Jong. I-evaluate po ng ating Koys Jong ang performances ng players natin dito sa 10th episode. Koys Jong? Pero gaya nga lang nabanggit namin kanina, meron tayong very special guest na makakasama sa segment na ito para magbigay ng insider insights tungkol sa ating mga players. Siya isang very beautiful model, artist, content creator at napakahusay na actress. Kaya naman mga katropa, palakpakan po natin ang malaking hadlang sa plano ni Miss Jane, ang gumaganap bilang Charlie, Miss Carla, Miss Kayla Estrada! Thank you for having me tonight. It's a pleasure to be here para sa Chosen One Live. Yes! Welcome, Kayla. Kayla, curious lang ako malaman kasi hindi pa ako nakakadalaw sa shooting nyo. Kumusta ang work atmosphere sa soap opera? Well, kumpara sa simula, kasi nung simula, syempre nagkakapaan pa kaming lahat talaga. And siguro getting to know yung characters rin namin. Kaya at saka marami pa kami, kaya may konting kulitan pa, ganyan. Pero ngayon, mas intense na yung nangyayari at talagang feeling ko, nafe-feel din ng mga players natin na talagang ang taas na nung stakes. Nagiging sobrang seryoso na yung environment ng set. Of course, we have fun with each other, di ba? Pag-break, ganyan. Pero sa set, mas nagiging seryoso na talaga. And I feel like everybody is so in tune with their characters. You know your characters really well already. So pagdating sa, pag magte-take na, talagang ready na lahat. Ready to go na.
At syempre, gusto nating sabihin na talaga ang galing ni Kayla Kwestiyong dito sa soap opera. Ipangita mo talaga, di ba, Kwestiyong? Iba yung character ng Charlie. Yes. Sabi ko pa talaga kanina, sabi ko, napakagaling mo rito sa... sa The Chosen One, kaya... May pinagmanahan ka na. Iba. Oh, grabe. Kaya naman mga katropay, i-clarify lang po namin na andito po si Kayla ngayon, hindi para maging mentor or magbigay ng evaluation sa ating players. Andito po siya para magkwento tungkol sa mga nangyayari sa shoot ng opera, behind the scenes, para po kasabay ng evaluation ni Koy Strong, mas makilala niyo pa po ang mga players mula sa i-share na stories ni Kayla. Kwestiyong, unahin na natin ang evaluation ng player na nasa bingit na ng elimination kanina, si Gab. Nako, eto na. Sa previous episode kasi, Kwestiyong, nagbigay ka ng tips kay Gab para mag-improve ang performance niya sa crying scenes. Based sa performance niya ngayon, na-apply niya ba ito, yung mga advice na binigay mo? Well, alam mo, napakaraming mga artista rin talaga na nahihirapan sa mga crying scenes. Minsan talaga hindi pumapasok sa puso nila yung character nila eh. So, hindi madaling umiyak. Maski ako nahihirapan ako minsan kapag talagang hindi pumapasok sa akin. So, it takes time. Kaya, dapat talaga hindi tayo nahihiya na magsabi na, Direk, pwede pa mag-isa? Direk, pwede ba ako humingi ng time para lang at least pumasok yung character sa akin? So, huwag kayong mahihiya kasi kayo yung makikita dyan. No? Okay, hindi madaling umiyak, lalo na kung kailangan mo laging gawin to, no? Na magkakasunod na eksena. And I think Gab or Cheska, matutunan mo na kung paano gawin to. So, nagustuhan ko yung acting mo, especially sa last part, no, nung kausap niya na si Nino. So, nakita ko na yung emotion. Nakita ko na pumapasok na sa'yo yung character ni Cheska. Ang gusto ko lang sabihin sa'yo na huwag mo nang bitawan yun kasi nandun na yun eh. So, good luck sa susunod na episode. Thank you po. Ayan, maraming salamat ko, Strong. Ikaw naman, Kayla, ano ang masasabi mo si kay Gab bilang ka-eksena nito? Si Gab, ang napansin ko sa kanya, ano siya, pag nasa set na kami, very quiet siya. Okay. Siguro yun yung time niya para talagang mag-internalize and to prepare. Yun yung napansin ko sa kanya ever since, very quiet lang siya, nandun lang siya sa gilid. Kasi ibig sabihin, nagpre-prepare na siya and hindi na siya nakikipag-tsikahan. So, I admire that because you know what works for you and talagang hinahanda mo yung sarili mo para sa eksena. So, yeah. Ayan, let's now go to Maxine. Kwestiyong, anong masabi mo sa pinakitang acting ni Maxine sa episode na ito? Okay, kay Maxine, alam mo, talagang minsan talaga merong episode na konti lang eksena ng isang character, no? Kasi naka-focus doon sa ibang character. Dito, medyo konti lang yung eksena mo, pero nakita ko naman yung effort ng acting mo rito, especially yung feeling guilty ka sa pagkakaputol ng kamay, ng daliri ni Rob, no? At ni George. So, ang napansin ko lang dito, medyo may pagkonting struggle lang doon sa pag-iyak. Nga, parang hindi po marunong masyadong pumapasok pa sa'yo na kailangan, na siyempre, nagsasorry ka na, nag-ano ka na, kailangan pa ng konting emotions pa dun sa mga linya. So, siguro, ano, kailangan pang mag-concentrate pa dun sa script and sa character. Maraming salamat, Koy Strong. Yes, thank you so much, sabi ni Maxine. Kayla, kamusta naman si Maxine off-cam or behind the scene? Kamusta naman siya dito sa soap opera? Actually, ang gusto ko kay Maxine is she always asks. Kung meron siyang, parang she always asks for advice, ate, paano to gawin, paano pag nahihirapan, ganyan, anong kailangan kong gawin, ganyan. And it really, I appreciate it because it makes me feel like gusto niya talagang matuto. Ayun. And then also, si Maxine actually, Kwestiyong, may mga eksena na mas nauuna pa siya sa akin umiyak. Aww. Yung talagang ang galing niya, like may mga times talaga na ang bilis niya talaga. Kaya super, I can see a very bright future for you. So keep doing what you're doing. Ibig sabihin, nag-aaral talaga ng eksena. Ayan. Maraming salamat, Kayla. Pag-usapan naman natin ngayon ang kapartner ni Maxine, si Rob. Kwestiyong, for the first time, nag-top 1 si Rob sa Bida Board.
palagay mo ba may kinalaman yung improvement na yun, yung pagtapo niya sa improvement ng pag-act niya? Well, siguro meron. I think meron. Kasi syempre, kapag minsan yung mga tao kapag naisip nila na deserving naman to ng vote, bumoboto talaga sila. Kasi lalo na kapag nagagalingan sila. And I think siguro yung ano eh, yung si Rob pagtanggap ng mga criticism na sinasabi ko sa kanya, siguro talagang nilalagay niya yun sa puso and pinag-aaralan niya talaga. And nakikita yun sa acting mo eh. Nakikita yun sa acting mo. Especially yung mga nuances saka yung mga reactions mo habang yung pag-throw mo ng mga lines, nararamdaman ko na eh. Nararamdaman ko habang binibitawan mo yun. And nagkaroon na naman ng medyo pang-break ng ice dun sa eksena, no? Na pinipilit mong magpatawa kahit na mabigat na yung eksena, which is minsan kailangan ng ganun. And I think ano yun, parang para sa akin, parang medyo risky yun. Kasi sabi nga ni Direk Topili, di ba, minsan may tendency ka maging over the top yung acting mo kasi nga napaka-energetic mong tao, no? Kaya lang, ngayon, parang natutunan mo na siya na gawin yung mga scene mo kapag meron kang eksena na kailangan gawin. So, I think, kailangan mong i-continue lang yan. And siguro, improve pa lahat ng mga pagbitaw ng mga lines. Maraming salamat, Coach Strong. Kyla, paano mo naman i-describe si Rob bilang katrabaho sa soap opera? Sa tingin mo ba, nag-aaral ba siya ng script bago pumunta sa eksena? Yes, actually, si Rob, madalas ko siyang nakakitang nagpre-prepare. Like, sa harapan ng salamin. Or pag parang kung wala pang take or pag break, ganyan. Nahuhuli ko siya na inuulit niya yung Tagalog version ng lines niya sa script. So talagang ine-effortan niyang i-translate yung English lines niya to Tagalog. And talagang you prepare at home, di ba? Like, yung pinag-usapan namin yan nung last taping is, nagpre-prepare talaga siya sa bahay, talagang tinatranslate niya yung Tagalog, tapos pinapractice niya. So, I really appreciate that effort. And nakikita ko kasi yung sweet, sobrang maalaga siya kay Maxine. So, gusto ko lang i-note na napaka-gentleman ni Rob. So, nice. At saka hindi lang kay Maxine, kundi sa lahat ng mga girls sa soap opera, talagang gentleman. Gentleman si Rob. Yun talaga napansin ko rin sa kanya. Maraming salamat, Kyle and Rob. Punta naman tayo kay si Ham. Coach Jong, kung si Rob ay first time naging top 1 sa Bida Board, si Ham naman ay first time na maging pang number 3. Ano sa tingin mo ay kailangan niyang gawin para talagang sa susunod na episode ay ma-maintain yung top 1? Okay, kay si Ham. So, si Ham na tayo, no? Yes. Kay si Ham, hindi masyadong mabibigat yung mga scenes mo sa episode na to, pero nakikita ko na natututunan muna na huwag bumitaw sa character. Okay? Yung emotions na andoon. Though may mga kulang lang ng konti mga facial expressions and body language. Like yung, kailangan kasi ma-emphasize yung ano eh, yung sinasabi mo na gagawin mo lahat para kay Mike. Para hindi siya napaka-importante nung line na yon. So, kailangan maramdaman yun. And, alam mo, minsan kasi kahit na wala ka rin sa shot, no? Pag nagbabato kayo ng lines, kailangan nasa puso pa rin. Kasi, alam mo kung bakit? Nakakatulong yun sa mga ka-eksena nyo, eh. No? Sa malaking tulong yun na hindi kayo bumibita sa character, kahit na hindi kayo nakikita sa camera, kahit na salita lang yun. So, I think kailangan mo lang pag-aralan pa yung paano bitawan ng yung lines na galing sa puso, yung mararamdaman ng audience. Thank you po. Maraming salamat, Coach Strong. Kyla naman, ano ang nakita mong improvement kay Seha during sa set? Kasi ikaw naman talaga ang laging ka-eksena nila since day 1 to day 10. Ang nakita ko kay Seha now is she's more comfortable with the more emotional scenes. And talagang nakikita ko rin siya na nagpre-prepare na ngayon. Tapos, sobrang in-character na din siya. Kasi si Sam has such a bubbly personality, which I appreciate kasi talagang nakahagaan sa set. Nakahagaan sa set na may katulad ni Sam na laging masaya. Pero, pag seryoso yung eksena, talagang kaya niya rin talagang maging seryoso. So, yes. Good job, Sam. Keep up the good work. Thank you. I wanna say congrats to you rin. Oh, thank you. But
Thank you, Kyla. Maraming salamat, Kyla. Last but not the least, let's talk about Zach. Koy Strong, ang evaluation na binigay niya sa player last Saturday ni Derek Topel ay talagang deserve naman talaga ni Zach na ma-resurrect. Ano pa ang masasuggest mo na mabigay mong improvement kay Zach? Well, sabi ko nga, no, lahat ng bagay, tututunan talaga eh. Lalo na kapag siniseryoso mo. And kahit na mabagal to, at least kung makikita mo yung improvement sa tao, meron talagang chance na magkakaroon talaga. And I think yun ang nakita ni Topel. Yun din ang nakita ko actually. You know why? Di ba nung dati ang lagi kang sinasabi na medyo kulang pa. Pero last two previous episodes, ang gustuhan ko yung acting mo. Especially yung namatay ka, no? Then resurrect ka. Nagustuhan ko. Sabi ko, may improvement, ibig sabihin, may pag-asa. Ibig sabihin, may pag-asang gumaling. And I think, kaya nga, nandito kayo ngayon, para at least, you know, maipakita nyo sa mga katropay na meron kayong ibubuga talaga sa acting. Okay, pero this episode, though may mga nagustuhan ako mga episode, kaya lang, meron din mga episode, meron din mga eksena na minsan talagang bumibitaw eh. Ang problema ko lang sa'yo, Zach, talaga, is yung reaction sa mukha eh. Nandun na yung pagsabi mo ng mga lines, okay na sa akin, may feelings na. Pero kailangan talaga kahit papaano ng expression ng mukha. No, especially kahit na wala kang dialogue. Yung pagtingin mo lang dun sa taas na may butas, kung saan dumaan sila Gab, kailangan yun malaki. Kailangan yun makita talaga ng ano, kasi it's suspense to eh. So kailangan ng takot. Kailangan may takot dun sa mga audience na maramdaman nila yon. So yun lang naman ang gusto kong i-improve sa'yo. But the rest, okay na sa akin. Thank you so much, bro. Thank you. Maraming salamat, Chris Jong. Kyla, ano naman ang pinaka-memorable na nakita mo kay Zach pagdating sa acting? Siguro po yung scene na yung pinapatingin niya sa lahat yung sugat ko. Diba may scene tayo na ganun? Dun sa, I think, 8th episode yun. Dun ko rin talaga na feel na sobrang nandun siya sa emotion kasi galit siya sa akin dun eh. Naramdaman ko talaga yung galit as in nanginginig siya sa galit. So, yun yung sobrang memorable sa akin for Zach kasi dun ko talaga nakita na grabe si Zach as in nandun siya sa moment na yun na talagang na-feel niya ng totoo yung emotions niya nung moment na yon. So, good job, Zach. Thank you so much. Congrats din sa'yo. Thank you. Yes! Maraming salamat, Kyla. Thank you very much. Maraming salamat sa iyong mga na-share na mga kwento sa ating mga katropay. Sigurado akong makakatulong ang mga ibinahagi mo para sa kanilang pagboto sa ating mga players. Mamaya, any parting words for our top 5, lalo na malapit nang matapos ang The Chosen One. Yes, ano gusto mong sabihin? I just wanna say congratulations to all of you. Nakita ko yung improvement nyo from start up to now. And I'm super proud of you guys kasi ang layo nung mararating ninyo. Each one of you has such great potential. And I've seen how hard you guys work and the effort that you've been putting into this. And yun, I'm so proud of you. Don't be discouraged if konti na lang sa inyo yung matira. I just want each of you to know that what you can take away from this is the lessons that you've learned na madadala nyo sa mga iba nyo pang proyekto, which for sure you will have. So thank you so much for the opportunity of being able to work with you guys. I'm so proud of you all. Thank you. Maraming salamat, Kyla, and good luck sa last 3 episodes ng soap opera. Thank you, Puesto. Grabe yung last episode, last call. Kaya nun yung babitin kanina, ano kaya mangyayari? Oh, hindi ko rin good luck sa iyo, Melay. Good luck sa ating lahat. Thank you, Kyla. Mga katropay, tapos na po ang ating performance evaluation. When we return, it's voting time. Kaya huwag na huwag kayong bibitiw. Tutok lang dito sa The Chosen One! We'll be right back.
Chosen One, ang piliserye ng bayan. Napakatindi ng nagaganap na usapan online ngayon tungkol sa soap opera, kaya para hindi kayo mapag-iwanan gamitin ang tuwang hashtag na TCO Pasabog. Mga katropay, this is the moment. It's time to cast your one vote to save. Remember mga katropa, you only have one vote to save your chosen player. Ito lang ang kaisa-isang voting round tonight. At pag naisara na namin ito, itatali na namin agad lahat ng votes at i-reveal mamaya rin kung sino sa mga players ang magiging delikados. Nag-reset na kanina ang scores ng ating natitirang players at wala sa kanila ang may ligtas points o immunity. Lahat po silang lima ay kasama sa botohan. Kung ready na kayo to cast your one vote to save, ihanda na rin ang inyong devices and let's begin. Yes, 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 yes! For your one vote to save, here is the chosen question. Sino ang player na gusto mong iligtas? Is it Gab? O si Maxine? Si Rob ba? O baka si Seham? How about Zach? Gamitin mabuti ang inyong Pilipini power mga katropay. May iisang chance lang kayo para ibigay ang inyong vote to save. Mga katropay, mula sa lahat ng bumoto at nakisali sa aming The Chosen Questions, pipili via randomizer ng limang winners na mag-uwi ng 1,000 pesos each. Tandaan lang na kapag nakaboto na, huwag kalimutang pinutin ang yes para makasali sa raffle. Yes, because we only have one voting round, mayroon po kayong mas mahabang oras para i-finalize ang inyong decision. Kaya bago namin isara ang botohan, bibigyan muna namin ng last chance ang ating mga players para kumbinsihin kayo na sila ang iboto ninyo. Kaya naman ang una pong mag-a-appeal ay si Gab. Gab, according to Koy Strong, nagustuhan daw niya ang acting mo sa episode na ito at talagang ramdam mo daw ang character mo. Sa palagay mo ba, mako-convince mo rin ang ating mga katropay na ikaw ang iboto nila? Gab, go! Gusto ko lang po isabihin na masaya po ako dahil unti-unti po ako nag-i-improve at sana po yun rin po yung reason kung bakit iboto at i-save nyo po ako ngayon sa The Chosen One. Maraming maraming salamat po sa lahat ng love and support. Cheska is here to fight. Thank you po. Thank you, Gab! Pakinggan naman natin ang appeal ni Maxine. Maxine, ang sabi ni Koy Strong, nag-struggle ka na sa performance mo in this episode. Do you think sa'yo pa rin ang dapat ibigay ng ating mga katropay ang vote to save nila? Go, Maxine! Yes po, because I believe in myself and my capabilities. And yes po, I just want to thank everyone, to my katropays po, to my berries, to our shortcakes, to the team BBS. I just want to thank you everyone sa mga nag-cast po ng votes to save me. And nandito po ulit ako ngayon para po hingiin ang inyong suporta ulit. At sana po hindi kayo magsamang suportahan ko si Emma. Salamat, Maxine. Let's now call in Rob. Rob, napuri ka ni Koy Strong and good ang attitude mo. And dahil daw dito, nag-improve daw ang acting mo. Enough na ba ito para talagang sa'yo ibigay ng ating mga katropay ang kanilang one vote to save? Your appeal, Rob, go! Maraming salamat sa inyong lahat. Bombers, Berries, Shortcakes, Wonder Lads, Wanderers, Solids. Maraming salamat sa inyong lahat. Guys, ginawa ko ako ang pinaka-beses na umarte. Lalong-lalo, nasa insert na ang Tagalog po. Sobrang importante yun. At saka yung mga reactions po. This has been Rob Blackman. Hope you guys vote for me. Rob out. Galing, sakto. Thank you, Rob. Let's now move on to Seham. Seham, sabi ni Chris Jong, natutunan mo na daw na hindi bumitaw sa character mo. Anong gusto mong sabihin sa ating mga katropay na talagang ibalik ka nila sa top 1? Your appeal, go. I just want to say thank you to everyone who continuously supports me, to my burgers and to the cookies. Thank you talaga and sa mga katropay. Thank you. I hope you can continue voting for me and I will do my very, very best. And little improvement is better than none. So that's what I believe in. And I hope to continue improving. But thank you so much for this opportunity. Wow, little improvement is better than none. Yeah. Thank you, Seham. Tawagin naman natin ngayon si Zach. Zach, according to Chris Jong, tuloy-tuloy daw ang improvement mo at talaga nagustuhan niya ang acting mo this episode. Sapat na ba yung ipinagkita mong performance para sa'yo ibigay ng ating mga katropa yung kanilang vote? Your appeal, go Zach! Siyempre, to answer your question, ma'am, Miss Bella, siyempre,
Kapag binoto po nila ako, andun pa rin talaga yung chance ko na mag-improve pa. May pakita pa kung kaya, kung yung kaya ko pang ipakita and mabigyan ng si Mike, mapapaglaban ko si Mike. And maraming salamat. Kayo na po ang bahala. Ayan. Maraming salamat, Zach. Mga katropay, open pa rin po ang ating voting. Mga katropay, pwede pang humabol ang mga hindi pa nakakaboto or para sa mga nakaboto na pero hindi pa sure sa kanilang naboto, may time pa kayo para palitan ang inyong votes. Mabuti pa, balikan muna natin ang best acting highlights ng ating remaining players. We hope makatulong ito sa inyong pagpili ng ililigtas. Panoorin niyo po ito. Pwedeng marabutan tayo dito ninyo. Hindi na akong nakasama tayo. But just sit down. Gusto ko din mag-sorry. I'm sorry kung dyan ang chiquita nung nagsabi ka ng kasalanan mo. Kung galit ka sa amin, nagkamali ka ako. At hindi ko alam kung ano yung rason bakit kinagawa mo sa amin lahat na ito. Pero please, huwag mo sirain yung buhay mo. No, stop. We don't have to dwell on our past mistakes. Okay? Instead, we use that to motivate us to get out of here. I can't believe I'm saying this now, but... I'm willing to sacrifice my life for you. Grabe naman ang akte ng ating mga players. Mga katropay, pwede pang bumoto ha, pwede pang humabol ha. Pag nag-close na ang voting na ito, wala na kayong ibang chance tonight para dumagdag sa votes ng iyong chosen player. Kaya please, ayan, 10, 9, hapol pa! 6, 5, 4, minutes! 3, 2, 1, time's up! And with that, the voting is now closed. Yes, mga katropay, dahil ang episode natin ngayon gabi ay tungkol sa pasabog, syempre, may isa pang malaki pasabog mamaya. Kaya siguraduhing tumuto kayo hanggang dulo. At syempre pa, malalaman nyo na po kung sino sa limang players ang magiging delikados at posibleng ma-eliminate next week. Sa pagbabalik po yan ng The Chosen One! Ang nag-iisang piliserye ng bayan. Bago ang revelation ng delegados, revelation muna ng raffle prize winners. Under the supervision of our DTI representative via randomizer, panalo kayo ng 1,000 pesos each! John Eric Isguera, Gloria Fernandez, Milo Laro, Jocely Berhamin, and Jinky Venegas. Congratulations! Congratulations po sa lahat ng ating raffle winners. Pakihintay lang po ang tawag mula sa The Chosen Staff kung paano makukuha ang inyong premyo. Ipoposin po natin ito sa ating social media sites, ang listahan ng winners. At ngayon, mga katropay, dumating na tayo sa exciting part. Natali na po lahat ng votes. Kaya ngayon, i-re-reveal na namin kung sino sa top 5 remaining players ang mga nganib ma-eliminate next Saturday. Kaya naman, unahin natin si Maxine. Maxine, ikaw ay ligtas. Congratulations, Maxine! Ang susunod naman ay si Gab. Gab!
Ikaw ay... Delicados. We're very sorry, Gab. Ikaw ay delicados. Pwede ka na pumunta dito. Si Gab na nga ang kauna-unahang delicados ngayong gabi. Dumako naman tayo kay Rob. Rob, ikaw ay... Again, congratulations, Rob. Seham and Zach. Isa sa inyo ay ligtas at isa sa inyo ay delikados. Mabubuwag na kaya ang inyong love team. Ang ikalawang delikados, I see. Zach! We're very sorry, Zach. Ikaw na nga ang bumuo sa delikados ngayong gabi. Zach and Gab, kayo na nga ang mga delikados at isa sa inyo ay mawawala na sa susunod na episode ng soap opera. Grabe ko, is Jong. Limang beses na tayo nagkaroon ng elimination dito sa The Chosen One, pero lagi ang bigat pa rin sa dibdib. Alam mo, Melek, sa mga competition ganito, syempre, parte naman yan, yung emotional investment, no? Parte yan ng emotional investment. Ganun naman talaga sa kahit anong contest. Pero masaya ako sa naging witness tayo na naging, sa naging growth and improvement ng bawat isa sa kanila dito sa The Chosen One. Ayan. Kaya sa inyong top 5, delikado sa mano, ligtas kayo. Congratulations pa rin sa inyo. Yes. Gusto ko lang maghingi ng any message lang sa ating dalawang delikados ngayong gabi. Anong gusto nyong sabihin? And thank you so much po sa nagboto sa akin from the start. Hindi tayo makakarating hanggang dito, hindi po tayo sa inyo. I'll still do my best po sa darating pong na susunod na episodes po. Yes, Gab. Sa akin naman po, syempre, maraming salamat po sa mga nag-support at nagbigay ng love po sa mga solids ko po, Unigab Fam, Moshies, Solid Look, and also Team Gabudo. Thank you so much po. Sa mga katropais, gagawin ko pa rin po yung best ko po para maibigay ko po ang magandang episode. Kung bali man, yes. Maraming salamat, Gab and Zach. At sa ating top 5 players, proud kami sa inyo. Ang layo na narating nyo dito sa The Chosen One. Kaya sobrang saludo kami sa acting ninyo. Kaya naman, for this moment of time, tawagin po natin muli si Miss Kyla Estrada. Yes, Kyla, maraming salamat sa pagsama sa amin ngayong gabi. Yes, pwede ka pang magbigay ng mga sa mga katropay ng konting hint kung anong dapat abangan kay Charlie sa upcoming episode. Yes. Nako, marami pa talagang aabangan sa The Chosen One. Pa-intense ng pa-intense pa ang mangyayari. Kay Charlie particularly, itatago ko na lang muna yun. Abangan nyo na lang sa next episode. Yes. At syempre, congratulations din, Kyla, sa MMK episode mo tonight. Again, talagang ang galing-galing mo, Kyla. Thank you, Ate. And thank you so much sa pagsama mo sa atin dito sa live natin. Thank you also for having me. Chris Jong, ngayon naman ibigay na natin sa ating mga katropay ang last pasabog ngayong gabi na ipinangako natin sa kanila. Special preview ng mga susunod na kaganapan sa huling tatlong linggo ng The Chosen One. Kaya naman, mga katropay, panoorin niyo po ito! Huling limang natitirang lumalaban. Huling tatlong linggo ng botohan. Patayan ang naghihintay sa inyo! Huling yugto ng ating kwento. Hindi ko na kaya makitang may mamatay pa sa kanila dahil sa akin. Durado ka bang mahalaga ka rin sa kanila? Para sa huling pagkakataon mong iligtas ang... Is either sumama ka sa amin ni Jimwen o mamamatay kang kasama sila. The Chosen One. Ayan na nga mga katropay. Last 3 episodes na lang. At malalaman natin kung sino ang
1. Kaya kung sino man sa limang players na ito ang gusto nyong ipaglaban, huwag nyong tatantanan ang panonood at pagboto dito sa nag-iisang Piliserye ng Bayan every Saturday at 8 p.m. sa TV Man, smartphone, or computer. Pie is everywhere! And before you go, mga katropa, gusto rin po namin kayong anayahang manood this Sunday, 8-10 p.m. sa PNL Sessions. Get po nila sina Red Santiago, Geka Morales, at ang bandang Lily. PNL Sessions is hosted by Elmo Magalona, Jello Marquez, and Renee Dominic. Yes, at abangan din po ninyo bukas ang Bakada na sina Jeremy G at Jello Marquez. Kasama ang guest spy Jack na sina Janine Berlin at Riza Taa sa Pakpalong Follow. O Pak, sino kayo dyan? Bukas na yan, 4 p.m. sa Pakpalong Follow. At syempre po, bukas na rin ang Star Magic Christmas Ball. Kaya naman, yes, magpaganda na ang lahat. And this is where we say goodbye for now. Maraming salamat sa panonood. Mga katropay, kita-kits ulit next Saturday dito lang sa The Chosen One! Hi! Hindi naman sila. Hindi naman sila. Hindi naman mag-hide ako lagi sa kanila.